yan ho ay papunta na lahat sa Palawan. This is my craft. Ayan o, aking mga craft. Yan po ay lahat order na. Ayan sa taas. Ito ay papunta na ho siya ng Palawan. Ito yung ating pinagkakaabalahan at ito ang ating maliit na negosyo. So sa mga gusto mag-avail, DM lang ho kayo sa akin o kaya comment lang kayo dun sa mga post ko para at least madali po kayong makita. Ito yung pinakamahirap kong ginawa. So matrabaho yan, madetalye. So ang hirap. So tinagaan ko yan para matapos agad. Iba yung pagtsaga bago ko siya nakuha. Ito ang aking munting laboratory. Marami pa po tayong susunod daw papakita ko sa inyo kung paano mag-ulma mula dun sa tinatawag natin liquid and dun sa fiber mat. So isa-isahin ko yan next natin para at least makita nyo kung paano namin ginagawa. Yan ho ay fiberglass. Fiber ho ang ginagawa namin. Kaya matibay ho. Huwag mong sa magandang hapon ulit.